Ito lang po pinamalakas sa amin. Wala pa po akong available na SIM na Globe. Kaya simulan po natin to sa speed test pa lang po. Makita nyo kung gaano kabilis ito nung walang APN. Ito lang po tayo dito sa speed test. Yan po. Kung gaano kabilis ba ito nung hindi po natin ginagamitan ng APN. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool. 21.31. 2.31. Correction lang po. Hindi po ito pwede dahil mataas po ang MS para sa Mobile Legends. Kaya babaguhin natin ito para magamit natin ito sa Mobile Legends. Ngayon pumunta tayo sa settings. Then, network in internet. Pagkatapos po na network internet, pipiliin po natin yung papalitan natin ng APN, which means dito papalit natin. Tapos po scroll down natin pababa. Nakikita nyo po sa kadulo-duluhan ng inyong network internet, doon po sa pinakadulo ang access point name. I-click natin itong access point name. Tapos, click plus sign na po tayo. Then, input lang po natin itong sasabihin ko sa inyo. Ito po ay pampabilis lang po ng internet. Ang Speed Ninja 5G Thunder. Ang name po ay Speed Ninja 5G Thunder. APN po natin ay 5G. Malaking letter po ito. Lalagay natin 5G SB 24. Then click OK. Proxy not set. Port not set. Username 5G at Ninja Bot. Yan po. Tapos ang password ay wala po. Server. Laging server natin ay www.google.com. Google lagi po ang ating server. Then click OK. MSS proxy. MS port, MSC, wala na po yan. Application type. Laging pop or chop. APN protocol, IPv4, IPv6. Roaming protocol, IPv4, IPv6. Sa bearer lang po ay, alisin po natin itong as specified. Click lang po natin pamula, LTE hanggang dulo lang po. Hanggang dulo po i-click natin. Then, click OK. Dito po sa APN type, nakalimutan natin ilagay. Lagay po natin dito default. Default lang po ilalagay natin dito. Then, yan po lahat ang APN set natin para sa dito pampabilis ng internet natin. Then, click the 3 dots sa sulok lang po. Sabi ng search. Then, save. Ito po, nag-save na po yung Speed Ninja 5G Thunder. May-select na po natin yung 5G Thunder na APN. Yan po. Sinelect ko na po. Then, mahalaga natin airplane mode natin. Kailangan natin airplane mode para ma-reset ang APN natin o signal. Then, on. Next 3 minutes lang po i-airplane mode. Then, dako naman po tayo sa speed test. Kung malalaman natin kung gaano kabilis itong set natin ng APN. Simulan na po natin kung gaano kabilis yung ating APN na Speed Thunder or Speed Ninja 5G Thunder. Then click natin go. Connecting pa po siya. Anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better
Kaya kita-kita nyo guys, na nagbago siya. Ang ping niya dati kanina ay 100 plus, at ang upload Mbps niya ay 2 Mbps lang. Ang download Mbps naman niya, parang konti lang bumaba dito. Pero goods na ito para sa ating mga gamer na gumagamit ng dito siya. Kanina ang MS ay 103, ngayon ay 22 na lang. Gawin po kabilis ang ating speed Ninja 5G